Hi guys, mga kaprobinsya, magandang umaga po sa inyong lahat. May panibagong vlog tayo, mga kaprobinsya. Magbigay tayo ng dalawang plywood kay Kuya Roger. May nag-sponsor sa atin, mga kaprobinsya, dalawang plywood. Maraming salamat sa nag-sponsor sa atin. Tsaka yung silipin natin si Imbo na Barangay Tanot, na gumagawa ng net pangharang sa paluwangan na iharang niya sa binabantay niya fish pan. Iharang niya doon sa paluwangan yung papasok ng tubig para hindi pinapasok yung tubig para hindi yung hipon niya, tsaka yung bangus na similya hindi lalabas doon. Tsaka pa-shoutout tayo mga kaprobinsya, yung mga pamilya ko dyan sa Zamboanga. Yan, hindi ko na mga pamilya ko, mga tita ko, tito ko, mga pinsan ko. Yan, dyan sa Zamboanga, Santo Niño. Lagi silang nagdadasal kasi namatay yung chewing ko mga kaprobinsya Shoutout natin sila. Tsaka mag-shoutout tayo, ang dami. Shoutout tayo kay Man TV Official. Yan, yung ka-vlogger natin na mga kaprobinsya, yung laging sumusuporta sa YouTube channel natin, yung lahat ng tropa natin na vlogger. Subscribe, shoutout natin sila. Fred Viajeros Vlog, yan, yung nagbibiyahe nagbablog siya sa nagbibiyahe siya. Si Fred Viajeros Vlog, yan, maraming magandang umaga sa iyo, sir. Idol. Bonjag Vlog, yan, si Bonjag Vlog sa bangka. Yan, marami na rin siya subscriber. Bonjak Vlog, yan. Sana manood din yung YouTube channel niya. Puro bangka, mga kaprobinsya. Carlo Pons Vlog, yan. Angel Wright TV. Agimad Vlogs, yan, mga tropa natin ka-vlogger. Anime Saya Vlog. Mind Controls Vlog. Guide to Vlog, yan, natin si Madam Rich natin, Rich Bernardina Official, yan. Pumpkin King Vlog, yan. Ann Martinez Vlog, yung natin, mga babae na vlogger. Aubrey Valdez Vlog, yan. Berna Tolentino Vlog, shoutout natin mga yan, mga tropa natin vlogger, mga kaprobinsya. The Pro Vlog, Mike David Vlog, Janet Marca Vlog, LJ Navarro Vlog, yan. Rhea Tamayo Vlog, Cassandra Victoria Vlog, Sam Isla Vlog, yan, mga kaprobinsya, mga vlogger, katropa natin. Rosalyn Blandel Vlog, Sam Isla Vlog, Mervin Vlog, Mr. Nice Guy Vlog. Shoutout natin mga tropa natin. Eunice Pantoja Aguanta Team, yan. Kamali, yan. Gilbert Uno Vlog, yan. Fishing Net Adventure, taga dito rin yan, Pangasinan, taga La Union. Road Mix Channel, yan. Maraming salamat sa inyo sa suporta sa kaprobinsya vlog, yung mga tropa natin, mga vlogger, yan, mga kaprobinsya. Maraming salamat po sa inyo, mga tropa. Tsaka yung nagbigay ng sponsor sa amin, na isang box na sardinas, 100 cans, Mac Ilarca, yan. Boss, salamat boss. Binigay ng nagbigay ka ng sponsor na isang sardinas. Maraming salamat po sa iyo. Yung pati binabati ko lahat ng mga sponsor natin, yan. Maraming salamat sa inyo lahat. Yung nagbigay ng plywood, mga kaprobinsya, yung punta natin si Kuya Roger, magbigay tayo ng dalawang plywood kasi nag-request siya ng dalawang plywood, sira na yung dingding niya daw. Magbigay tayo, mga kaprobinsya. Sana huwag niyong kalimutan mag-subscribe yung YouTube channel ko, mga kaprobinsya. Mag-like, click na notification bell, mag-share. Yan, maraming po salamat sa inyo, mga kaprobinsya. Welcome back again to my YouTube channel. Yan, kaprobinsya, maraming salamat po sa inyo lahat yung nag-sponsor sa. Sige, tara, tingnan natin si magbigay tayo ng flight kay Kuya Roger.
JR, mga kaprobinsya. Tingnan natin yung bahay, ano, papalitan ng plywood. Wala daw plywood, sako na lang. Kawawa naman to si Mr. JR Kingston. Yung nagbigay na sponsor plywood sa atin, si Mr. Consilor ng Lingayen, Pangasinan, si Talay ka muna tara, paano babagaklas ka ng ano na naman eh. Magbigay tayo ng konting plywood kay Kuya Roger. Hindi nagbigay si Consilor ng Lingayen, si Passion. Ano may tira ka na, pera mo ko. Ayan si Ana, oh. Ngayon pa po, si tuna kuno. Yan. Tingnan nyo yung ano niya, trapal niya, sako. May dalawang plywood binigay ni ano eh, ni Passion na Pupulan laingan sa ako ay. si bibigyan na lang natin kay Kuya Roger. Yung ano, oh, sira-sira na. Yung kawang bahay ni JR. Tsaka ni Ana. Parang dingding. Tama na yung dalawang ano dito, ano. Bala na kayo dito. Si Marie, yung plywood bibigay ko na mamaya. Sige. Yung dito daw. Ruben. Sige si rin, kunin na namin yung plywood. Na kinukuha na nila yung plywood, dadali na sa bahay ni JR, mga kaprobinsya. Salamat. Oh. Hindi, sasama ako doon. Mamaya ka nang pasalamat doon. Kaya interviewin kita. Si Maria. Dawali na ako. Para maano na yung dingding mo. Sira na yung dingding ni JR. Sako na lang dingding. Kaya bibigay ko ng dalawang plywood. Hoy, hindi maganda nga yung malaking bay basta mayroong ganyan. Tama ya, Ate Ellen. Pinta niya ayuda ni kaprobinsya. Lugang katagay. Yan si Boss Apeng magbigay ng sponsor din yan. Bibigay tayo plywood kay JR kasi sira na yung dingding niya. Si Mr. Ilo. Alpaka paro. Na pamilya din eh. Yan ang totoong vlogger. Tumutulong sa may hirap na kagaya namin. Yan si Mr. Eduardo Torrio. Pamilya din eh. Ito ang matinding vlogger. Tumutulong sa may hirap na kagaya namin. May nagbigay ng sponsor, si Consilor ng Lingayen, si Passion. Anong ulam? Okay, masarap yung ulam ng bata, oh. Hipon. Ano masasabi mo sa plywood, Ana? Salamat. Sa probinsya. Kaprobinsya. Yan. Nandito na yung plywood. Ayusin na nila yung Nakapapo! yung dingding. Sako na lang kasi. Lord, nakapapo! Yan. Lord! Ano masasabi mo, JR? Lord, nakapapo! Ano masasabi mo, Anaw? Salamat po sa plywood, kaprobinsya. Yes! Okay. Lord, nakapapo! Lord, nakapapo! Ito, saan ito? Lord, nakapapo! Sa'yo kasi rin. Lord, nakapapo!
Nagulagtag. Ito yung kaprobinsya gumagawa ng Lambat. lambat. Si Mr. Imbo de Guzman. Taga saan ka? Aliwakwag. Hintay mo yung ayuda mo, ha? Yan, kung paano magawa ng lambat, oh. Bawor. Bawor ko, no? Bawor. Yan ang magaling to maggawa ng bawor, lambat. Gagawa ng kalukor. Gusto nyo magpagawa ng kalukor, pupuntahin nyo si Imbo de Guzman. Ayan, si Imbo. Wala pang asawa yan. Ganyan. Masipag to Simbo eh. Kahit saan labanan, nandun. Mapukok man yan, no harvest. Magbibigay pa ng sigarilyo. Ilan na yung anak mo? Bo? Apat? Tatlo? Apat na. Buntis na yung asawa niya, pangapat, mga kaprobinsya. Mahirap din yung buhay nito eh. Tagagawa lang siya ng ganito, tagabantay ng palaisdaan. Tapos tagagawa ng mga ganito. Lambat. Anong pangalan niya, Bo? Yan, ginagawa mo? Bawor. Oh, bawor. Bawor. Ano sa Tagalog yan? Lambat. Lambat. Pukot. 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 Yarang sa paluwangan, yung daanan ng tubig. Harangin yung mga similya na hipon. Banami. Para hindi tatakas yung isda. Para hindi mano sa ilog. Yung mga audience natin, si Eduardo Torrio. Ay, mga kaprobinsya. Ikaw Ikaw vlogger din na tumutulong sa amin mahirap. Si Kuya Mario. Okay lang. Si Islang, yan, isang barangay tanod. Okay lang, okay lang. Jacker, yung taga-video ko. Hindi siya nag-video ngayon. Kung gusto nyo magpagawa ng bawor, puntahin nyo lang si Imbo de Guzman, nasa Baybay. Yung bahay niya, o nasa Pantal pala, sa Puko, sa Palaisdaan, yung bahay ni Imbo. Tulong ito kaprobinsya. Bayan o. Magkano bayad mo dito mo? 1,000. Pagawa? 1,000 daw. Haba. Magano taking ko na ba yan? Nagunan yan.
mo, YouTube channel yan eh, baka mamaya nasa Amerika ka na. Ayun si Kuya Roger, nagbigay na tayo sa kanyang dalawang plywood. Hindi niya pa ginawa yung kubo niya. Anong masasabi mo sa dalawang plywood, Kuya Roger? Anong masasabi mo sa dalawang plywood? Maraming salamat sa probinsya ka mga Biciano. Yung sponsor si Mr. Pati ng Tra, si Pasyon. Ang nag-sponsor si Gawat Taki. Ha? Gawat. Consilor Baloy. Dito Gawat Block. Oo. Gawat Pasyon. Salamat, maraming salamat po. Sa dalawang plywood. Sa dalawang plywood. Nandun yung sekretary namin. Si... Madam Ninita Fernandez Manipor. Ay magato ni. Dapat Ninita Manipor Fernandez. Baliktad. Kaya